First time eh. This is my friend, Cyrus from Korea. From Korea ka dyan. Annyeonghaseyo. This is my car. Pangharabas ko yan eh. Parang mga bulak. A few moments later. Kakauwi pa tayo. My friend. Kuya, ihatid mo ako kuya. Hindi ko nga kayang ganito. Di ba alam kung makakauwi ako eh. Ano? Kakauwi pa tayo, bro. Ihatid mo ako. Ihatid din kita mamaya. Uy, lakas ng hangin! Ano bro? Saan ba ang daanan dito? Saan ka? Uy! Let's go! Ang itim na sasakyan, naging puti. Para makadaan tayo. Ayan. Start mo na yung sasakyan mo! Mismo na tayo. Oh, di ba? Ano? Mahangin. Sobrang lamig ah. Minus 24. Grabe busina nun ah. Animal, ano yan? Tren? Buset! May stranded. May sulit tayo busog. Ano ba yan? Chocolate? May merienda pa oh. Ano nga? Sige na. Tabi tayo. May mababasa yung sakyan mo ha? Okay lang yan. May pamerienda pa oh. Sarap! Para makadang ka. Okay, sir. Iyan ang big brother ko. Siyempre. Matulungin. Sir, sir. Sarap kainin to ah. 2,000 years later. Walang katao-tao. Parang ghost town na to. Survive. Nakasurvive. Ito yung buong kalsada. Punong-puno ng yelo. Kala ko hindi ako makakauwi. Ayan, kinakain na ang daan.
Grabe lamig. Lakad-lakad muna tayo. Part ng yelo, madulas ng daan, mga black ice, yung mga black ice. Okay. Naapakan mo yan, madulas yun. Madulas yun. Para tayong nasa loob ng malaking freezer. Diba? Kaya kahit anong ganda o mahal ang sapatos mo, pag naapakan mo yan, dudulas ka. Kasi yung gulong nga, dumudulas din. Ito pa kayang sapatos mo. Yan. Dapat yan nilalagyan kasi ng asin yan para pagdaan mo, medyo natutunaw na yung yelo. Ang madulas. Black ice, oh. Ayos, kinayo ng daan. You're walking away and then you're back to stay. A game I don't like to play. I'm hurting inside from all your dirty lies. You cut me down to size. Salud.